we welcome and give her a round of applause our DILG City Director, Ms. Maria Maida Daniot, to discuss active citizenship under RA 7160 or our local government code. Maayong buntag sa tanan. Grabe tayo ang discussion no, on ICPC and it's really very overwhelming. Finally na-realize na gid ato ang ICPC. Thank you very much, Attorney Betsy. Daghang kay salamat sa inyong koordinansa. Murag bago-bago pa man ng storya when we had our CSO assembly no katong 2022 after the assumption of our local officials. Ipahigayon nato within 90 days, ipahigayon man nato ang CSO assembly para makapili ta sa mga local special bodies. And that was the time na nag-hisgot with me ni Attorney Betsy na ma'am, maayon ito na naging People's Council. And I think sa iyahan yun na nag-originate na una nga na-agree People's Council because this will be the venue, no? Madali na tamo pili kung kinsa itong ipalingkod sa ito ang mga local special bodies. No? Muna nga, importante din kaayo ang inyong panagtigong karon and I'm very, very happy nga naakit ko sa inyong first nga meeting and of course, this will also serve as your election, no? Selection ninyo sa inyong board. So, daghan kaayong salamat no, sa mga nagpahigayon ni Ang gihatag sa ako is active participation or active citizenship participation under the local government code. So guys, buta na to ang avenue where you can participate. And actually, this is really the first avenue na makaparticipate mo. Ang ato ang ICPC. Although we are encouraging you to get accredited kay para maka-member because accreditation is for the purpose of sitting down sa ato ang local special bodies, no? Because dili man ta maka-represent sa local special bodies if we are not accredited. But ICPC really is, this is the purpose. Sa katong mga walay dili pa accredit because kulang-kulang ang mga documents, although registered sila sa lain ng mga agencies, and also recognized. Walay mga documents, wala nakaparegister, but recognized na CSOs. And this is your avenue where you can participate. Dili man ta makalingkod sa special bodies, but your voices will be heard through the ICPC. Kaya bisan pag dili ta accredited, maka-member ta sa atong ICPC. Kaya this is really the purpose, no? Nga, matigom na to tanan ang mga CSOs. Although, later on, the board will help you nga maka-put up ta itong mga documents na gikinahanglan para din mga ma-accredita. No? So, mo mga, ako lang pong mga padugang ganina sa discussion ninyo sa inyong ICPC. Now, for my topic, no, participation in governance, kung sa'y mga avenue na to nga makaparticipate ta sa ato ang local governance. Especially sa city, apil na po sa ato ang barangay. We are encouraging the barangay governments nga mag-accredit po sila ang mga CSOs. Kay normally pag sa barangay level, amo nang i-include na sabi niyo, no, kay sa barangay level, tudlo na lang yun kung kinsa tong mga duol sa lughan. No? But we have process of accrediting. Pareho gihapon sa city government, no, naanay proseso sa accreditation. Hopefully, no, ato nang makuan din nato ang mga barangay na ma-practice gyud nila ang accreditation para kung kinsa lang tong accredited na CSO sa barangay, muro po ito'y makalingkod sa ilang special bodies, no? Alright, so okay, so this is the background, no? Say basis nato on active or CSO participation in local governance. Rule 13 of IRR sa itong local government code, RA 7160, states that provides the local government relations with people's organizations, non-governmental organizations, and the private sector. So, naklaro na nato Article 62. Role of people's organization, NGOs, and private sector. LGU shall promote the establishment and operation of people's organizations, NGOs, and the private sector
to make them active partners in the pursuit of local economy. For this purpose, people's organization, NGOs, and private sectors shall be directly involved in the following plans, programs, projects, or activities of LGUs. Okay, before na po na ipalawog, no, nalang ko'y gamay nga hangyo siguro sa ato ang secretariat. This is another example, no? Example sa ato ang participation in local governance process. DILG is conducting the Citizen Satisfaction Index Survey. We are doing the survey kay atong gitanaw nga ang ato bang mga katawhan sa Iligan City satisfied ba sa serbisyo sa atong lokal na pangagamhanan sa city government services. Okay, so gi-involve na mo atong mga CSOs ani. Now, we already had a result, no? Una nga pangutana sa atong mga katawhan. Actually, grabe ang reaction ani the first time that we had an orientation sa CSIS kay I don't know anong medyo pag natin ay madungog atong mga katawhan o na-survey, ano man yun nga mahadlok, man yun nga survey. Labi na nga si DILG, abi na pamolitika ang among survey. CSIS, actually, we conducted the survey kay among gitanaw kung satisfied ba ang mga katawhan sa serbisyo nga gihatag sa ato ang lokal na pangagamhanan. Ana lang siya, no? Una nga pangutana, sa random sampling sa atong mga katawhan, nangutana atong partner academe, the MSU-IIT. Una nga pangutana, kabalo ba sila sa serbisyo, sa mga serbisyo sa syudad? Okay, una na nga pangutana. Ikaduha, kung nakabalo sila sa serbisyo sa syudad, naka-avail ba sila sa ilang kahibalan ng mga serbisyo na avail pa? Kung naka-avail, pangutan dayon, nalipay ba sa inyong i-avail na serbisyo? So those three questions na anay result ang ato ang MSU-IIT anak, no? Na sila resulta nga gihatag sa amoa. Prior to presenting it to the local government, among i-involve atong mga CSOs for focus group discussion, no? So, mamalihog punta ko sa secretariat, kinsa ba akong itugon ani, nangayo lang miog mga accredited CSOs under health services. Kaya actually, gihatag ni sa amoa kaning business sector, socio-economic, social-civic sector, pero dili na mo ma-identify asa damit dito ang mga health-related na mga CSOs. So, mangayo mi o mga lista sa accredited CSOs under health services, under education, under social welfare services, governance and response, public works and infrastructure, environmental management, and economic and investment promotion. Ako lang yung pangayoon sa atong secretariat later on, no? Sa itong mga accredited CSOs under this. We will tap you sa atong focus group discussion regarding this. No? Why I'm talking about this? Because CSIS is one of the programs wherein CSOs can actively participate. Kay makahatag mo og dugang nga input, no? Sa ato ang programa. Okay, so this is one of the example wherein ang ato ang national government, local government can tap you. Kay naadyo yung mga kahibalo ato ang mga NGO, CSOs na wala namong nahibalan sa sa government. Especially kay kamugin ang naa sa grassroots. Alright? So, unsay mga mga avenue wherein you can participate na sa atong local special bodies, pwede ta ma-membro if we are accredited. Later on, ato nang ipalaw kung sa mga local special bodies under the local government code. We have delivery of basic services and facilities na ay mga serbisyo, no, nga pwede po nga makaparticipate ato ang mga CSOs. Joint ventures and cooperative programs or undertakings. Before, no, when we do our programs, for example, SGLG, maglibot ni sa mga munisipyo and assess them on the seal of good local governance na give me CSO partner. And we have various programs in the DILG nga
dapat yun na yung isa ka miyembro ana nga CSO, no? Because we are encouraging CSO collaboration and participation. And also sa DILG, we have our own set of accreditation. If dili ta magpa-accredit sa local government, pwede punta sa DILG magpa-accredit, no? So sa among mga programa sa DILG, pwede dito minupili sa mga accredited partners. So, nami own set of accreditation sa DILG lang programs. Then, financial and other forms of assistance, preferential treatment for organizations and cooperatives of marginal fishermen, preferential treatment for cooperatives development and financing, construction, maintenance, operation, and management of infrastructure projects. So, wala siyang nasa local government code, no? Na pwedeng tama ka-participate mga CSOs. Next, please. Alright. So, these are the local special bodies. Para sa mga accredited, kabalo na mo ani, no? Because when we had our CSO assembly, we discussed the different local special bodies. Okay. First is the Local Development Council. Okay? Natay Local Development Council wherein ato ang CSO members should not be less than 1/4 of the total membership of the LDC. So kung panaghanon kay namo ang mga miyembro sa government, dapat budugang kita og miyembro sa CSO kay dili dapat nga muubos sa 1/4 ang membership. So, para gyud nga mas dako og tingog ang atoang mga CSOs dinha sa atong Development Council. This is the highest planning body of the local government. So, dako kayo ang gihatag nga chance sa atong CSOs nga miyembro ana nga mapadamat ko ninyo ang inyong mga concerns para na masulod nato sa atoang development plan sa city o sa barangay. Now, when we do the assessment po sa Local Development Council, very important na tan-awon gid namo nga nitingog ba atong CSO. No? Tanawon namo nga, yes, you have the membership, pero it is not enough nga na-reach ninyo ang membership. Among tan-awon sa tanan mga minutas, nitingog basad ang CSO. No? So, kung dili wala nitingog ang CSO, minus gihapon ang puntos sa ato ang local government. Kaya meaning to say, silent committee rin ang CSO. So kung medyo hilumod din ang mga CSO, na ay other option na mong gatanawon. Naabay CSO plan of action. Naabag ipakita ba na mo ang plano sa itong CSO nga aduna po'y kalampigitan sa prioridad sa syudad o sa barangay. So that's how we see the participation of the CSO. Okay? So muna nga ako pong i-encourage. If you are a member of the local special body, kay ipili man kasi imong mga kauban, actually it's not the mayor who chose you. You are selected from among your colleagues or your CSO, mga kauban ng CSOs. So, kung ipili ka, you are expected to participate sa mga meetings. Ayaw gid na mag-silent committee ka, no? Kay ma-defeat ang purpose na ipamiyembro ka diha. Alright? So, we have the local health board, representative from the private or non-government organization. So, later on, pakita na po sa itong mga nagkalain-lain ng mga CSOs na dapat ma-members sa local health board. And we have the local school board, President of the Federation of the Parents Teachers, medyo specific lang din sa itong school board. No? Presidente sa itong Federation of Parents Teachers Association, representative of the Teachers Organization in the city, representative of the non-academic personnel of public schools. Okay, so very specific sa itong school board. The non-accredited CSOs and other stakeholders, pwede sila dito no, sa ato ang sectoral or functional committees, ad hoc committees sa LHD. Pero sa school board, sa local school board, no, ato yung i-ensure na accredited yun atong mga CSOs. Okay? Next, please. Okay. True or false?
LGUs cannot expand beyond the local government code identified CSO representation in the LSBs. Dili ba maka-expand ato ang LGU? Okay, maka-expand? Right. Sige, of course, no? According to the opinion of DILG, yes, the LGU can expand the membership, no? As long as walay nawala sa standard na membership na i-provide sa balaod. Okay? Pwede siya dugangan. Di lang dito makuhaan ang katong mga standard ng mga membership. Next, please. Okay, people's participation is enshrined in the Philippine principle of democratization. There are two aspects of democratization, and in either form, access and modes of people's participation are expected to be enhanced. So, naay duha ka aspect, no, sa atong participation. First is the mandated venues, wherein katoong istorya, mga local special bodies, these are mandated venues. And napoy mga code-inspired venues. Mo ni siya ang mandated venues ang code-inspired. Katong yung gi-provide sa local government code. LDC, Health Board, School Board, we have the PLEB, no? People's Law Enforcement Board, naapay, before it's PBAC, pero karon na may back. Sa Bids and Awards Committee, ang CSO observer lang. Pero still, no? Naagihapoy participation dapat atong CSO. Okay? And then we have Peace and Order Council. Okay? Muna nga mga code-mandated na siya, mga avenue wherein CSOs are called to participate. Next. Right? The passage of the Local Government Code in 1991 has substantially provided the legal and institutional framework, creating the foundation for participation in governance. Okay? So we have the representation in local special bodies, and we have mandatory consultation for national projects, among others. Okay, there are, as provided by the code, no, pag mag-implement atong mga national agencies o mga national projects, na-give siya proper or prior consultation sa ato ang mga LGUs, katawhan, and that would include the civil society organizations. Especially so if the national project has kanang impact, environmental impact. So na-give na siya yung mga prior consultation na nabuhaton. So mo ni siya, no, ang mga mandatory as per local government code. Next, please. So, Article 181, na din ha ato ang mga special bodies. LDC, LSB, LHB, Bids and Awards Committee, Local Peace and Order Council, and the People's Law Enforcement Board. Mo lang na siya ang makita nato sa ato ang local government code, but that doesn't mean na maura na siya because there are various laws after the local government code na nagbutang lagi gihapon dito mga CSO participation, no? Ato ang RA 10121. So kanya itong RA 10121 DRR, na required gihapon na og CSO participation. Okay? So next please. So, sa LDC, we have Provincial, City, Municipal, and Barangay Development Council. Next, please. Okay, so muna siya atong composition, no? LC atong chairperson, all punong barangays, chair of the Sangguniang Committee on Appropriation, the Congress chairperson or his representative, and the NGO representatives who shall constitute not less than 1/4. And may be increased to one half of the members of the fully organized council. Pwede din siya nga i-increase pa nato ang CSO, nga mahimo 1/2 mo sa fully organized council. And naalagidungang ani sa Magna Carta on Women na sa total membership, we have to see to it that 40% also are women. No, 40% are women. Muna usahay, amo na gina-adjust ang mga representative sa CSO. Kaya for example, sa mandatory sa ato ang LDC,
kung lalaki ang mayor, dayon ang mga punong barangays halos lalaki. Dayon ang ato pag yung congressman, lalaki. No? Dayon ang SP pag yun kay lalaki gihapon, kay Committee on Appropriation. Unsaon man nato pag-meet karon sa 40% ng women. So we always ask ang atuang mga CSO partners na kung pwede ang principal representative babae. Kay di nato ma-meet ang 40% nga women, kay kini sila o di man nato pwede pulihan ang mayor. Representative, di nato pwede pulihan atong mga kapitan, di pwede pulihan ato ang SP. So dito ta sa alternate, sa inyuhang mga principal representative kung pwede babae. So muna amo ang ginahangyo kay I think medyo nasa tayo concern ani sa ILIGAN City, no? I'm not so particularly sure kung niabot ta, pero murag kanang narita sa igo-igo ra gyud nga mag 40%, no? Mabinat-binat lang 40%, may na lang kay natay kunong barangay sa babae, no? Because this is because of the Magna Carta of Women. Next, please. So sa school board, so naka-indicate gyapon kinsay mga representatives as very specific pero nay nakabutang other CSOs involved in education services. Pwede nato siya idugang, no? Mga CSOs nga involved sa education services, pwede siya sa local school boards. All LGUs are encouraged to increase CSO representatives to 1/2. So, tanan nga mga special body, pwede din nato nga patasan pa ang mga miyembro. That's why, kamo ni River, daghan-daghan makay mo, and I believe, daghan-daghan pasag ang wapagid na credit. So, mas maayo yun, no? Encourage your accreditation, mag-process sa accreditation, kay that's for the purpose of local special bodies, inyong participation sa special bodies. Kaya pwede magibulungan ang LGU o daghan pa nga mga CSOs. Next. So sa local health board, no, naay ko'y gibutang din private sector or NGO representative na ang iyang serbisyo na kalambigitan po sa health. So when you apply for accreditation, nakabutang dito inyong preference asa mo gusto mo lingkod. And nakabutang po dito unsay mga services nga inyong i-render para makita po na mo sa among level at sa ato ang sa guniang panlungsod nga pwede mo dinhi, no? Qualified mo to sit on this local special body kay related man inyong services. Okay? Very particular ta kay lisod kayo nga ang local health board, pero ang naglingkod na CSO, wala gid siya relation ang iyang serbisyo sa health. Lisod man po tayo, di nga na, di ba? So, tanawon na ito na, very specific na ito, tanawon ang inyong mga services rendered gihapon. Next. So, sa Local Peace and Order Council, we have Executive 309, ani, no? As amended. Okay, so natay specific po na requirement for sa POC. Pero sa POC lang, medyo stricto atong process. Before you can be able to, bisan pag-ipili ka sa ICPC nga maglingkod ka sa ato ang Peace and Order Council, subject ihapon sa clearance from AFP and PNP. No? Okay, it's not about the red tagging, pero tan-awan magud nato nga dili ta inclined, no, sa against sa government. And this is peace and order related na discussion. So tan-awan gid nato nga wala kay whatsoever active participation sa mga extremist groups, mga CTGs, di ba? So muna siya nga very stricto lang ang ato ang participation nato or atong membership sa Local Peace and Order Council. Muna nga, pananglitan, ikaw gipili, kay dili ka gatagaan o clearance sa AFP and PNP, we have to communicate again sa ICPC nga pwede ilisan ka. So, ana, no? I hope na we should be very cautious also sa ato ang mga say tawag advocacy down the ground, no? We have to be very cautious also sa ato ang mga engagements dito sa atong grassroots. Okay? Next, please. So this is the this is the composition sa POC na to. Check the NGOs.
We require at least 3 NGOs from academe, civic, religious, youth, labor, legal, business, and media organizations. So, from among that sectors, pwede nato na siya pilion sa ito ang Peace and Order Council. Next, please. So we have the Bids and Awards Committee. Although amended na ni siya, no? Kaya hindi na itong basis sa Local Government Code. We have RA 9184. Okay? We have 5 to 7 members designated by the head of procuring entity. The chairperson is at least third ranking permanent official of the procuring entity, which is city government or barangay government. And to enhance the transparency process, the bank shall, in all stages of the procurement process, invite, in addition to the representative of the COA, 2 observers from the non-government organizations or mga NGOs. I hope would know nga ato akong there is ato ang city government ang back ato gining gina-practice din ato limtan in all stages of the procurement process dapat na agyod NGO. So siguro it's since na naman ni ato ang ICPC ato na appeal yun nga ma-consider, we will lobby to the city government nga naagyoy mga representation. Observer ang ato ang mga NGOs. Maka-observe ka sa pag-procure. Para wala na daghan question. No? Kay nagani mga daghan kay di pamalit nga mga vehicles, for example. No? Daghan na kaayo atong mga issue, mga giun sa pagpalit. No? Na mga hukos-pukos sa atong pagpalit nga mga kaning gamit sa city government, you are there, you should be there atong mga CSOs na kabalo mo kung giunsa gid siya pag-process, di ba? So very important na, no? Very important ang atong participation kay kabusad ang check and balance. And for transparency purposes, at least, no, naagyoy napoy madunggan nato nga third party nga maka-attest nga regular ang mga transactions sa ito ang government. Okay? So, we remember before na mag-check ni sa itong mga full disclosure policy. We have a partner nga NGOs, no? Nga gikuan sila sa opisina, gi-hardin sila sa office nga maglibot-libot sa mga local government units kung kinsa tong mga barangay nga wala gi-post ilang mga financial transactions. So kami sa DILG, no, usahay magpalaban man nato ang mga barangay officials, lugar, no? Magpalaban ang mga barangay officials. Among gining istorya nga, wala may problema kung kami lang inyong gabantayan, wala sa inyong barangay. Pero there were times before sa panahon ni PRRD nga naagid sila pagtagaan ng tahas ng mga CSOs na mulibot lang and then mag-report kung kinsa to marandoman na barangay nga walay transparency board or full disclosure policy, no? So muna nga i-call ang attention and for possible sanction kini ng mga barangays. Muna nga I always remind ato ang mga barangay officials, local government officials nga basig kami lang ang bantayan pero naatay mga CSOs partners nga nagpagtanaw pod sa ilang mga full disclosure policy. Okay, kaya natugid kayo ang tabang ninyo, no, mga civil society organizations para mapatuman tong panther ng istorya ni Attorney Betsy ganina, no? Especially the accountability and the transparency. Next, please. Right? Sige, that's a criteria in selecting the observers, no? Just so you know, unsay mga expertise nga gikinahanglan, even if observer lang ka, nagyapon kay dapat nga expertise. Number 1, your knowledge and expertise in procurement, absence of actual or potential conflict of interest in the contract to be bid out, the SEC or CDA registered, so meaning you can only be an observer kung registered ka sa SEC or CDA. And then other relevant criteria determined by the bank. Next, please. Right, so sa People's Law Enforcement Board, okay, 3 members chosen by the local Peace and Order Council from respected members of the community, with 1 woman and another a member of the bar. So either a lawyer siya, no, or babae siya, bisan asa siya nga sector,
Pwede basta gi-recommend siya sa Local Peace and Order Council. Pwede siya sa People's Law Enforcement Board. So medyo dako role ang People's Law Enforcement Board, kay pwede mo concurrent inyong jurisdiction ani sa NAPOLCOM, sa iya, sa PNP. In fact, pwede ta mag-recommend ani o removal sa isa ka pulis. No? For kung adunay kaso ang pulis, din hagilodge sa pled, dako kayo atong role anak. Pwede ta makapadismiss o PNP. That's why importante gihapon nga ano na yun kay credibility when you sit as one of the members of the People's Law Enforcement Board. Next, please. Okay, so these are the code-mandated avenues for participation. The code-mandated avenues for participation are just but empty spaces unless we claim and fill them for meaningful participation. So, muna kong giingon nga active man ang mga CSOs sa ILIGAN. If you are chosen, to become a member of the local special body, dili gihapon meaningful ang ato ang participation if pag-abot sa meeting maghilom-hilom ra ka. Mutingog ra ka og mag-motion, mutingog ra ka og mag-second, o mutingog ra ka og mag-adjourn, no? So, we have to really see to it na kung kinsa to ato ang gipili na mamiyembro, ano kita, at least adun na po yung committed po, no? Committed and dedicated po sa iyang pagserbisyo sa susyudad sa ILIGAN. Next, please. So, kato siya, gikan na to sa local government code. We have other avenues for participation pursuant to laws. After RA 7160, mo itong giingon, no? Next. So, ang first is the DILG City pursuant to RA 10121. Na dapat adunay 4 accredited CSO members and 1 representative from the private sector. Kana siya kay since that is one of the requirements sa Seal of Good Local Governance, amo ginang ginaihapon nga naabagyo dito ang mga CSO nato nga dapat 4 kabuo. Sa non-focal point system pursuant to JMC Circular 2013-01, recognized and or accredited NGOs as well as women association as members. So, part ni hapon, no? Yung na-ultubig ka na rin. Okay, so that's GAN focal point system. And we have the City Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women, the CAT-VAUC Joint Memorandum Circular 2010-01. Dapat na ay NGO representatives from women, children, and OFWs. Okay, so pwede ta ma-member anang sa LCCAT VAUC. Next, please. And the local Council for the Protection of Children pursuant to DILG MC 2021-039. The CSO must be represented by a child or youth serving organization recognized by the LGU. Katong child, nilatanaw na mo nga naabay participation sa ato ang child member. Katong mga nag-edad 17 years old below. And dili po enough, no? Nga sa executive order lang nakabutang dito ang child member or katong youth. Dapat yun na makita ihapon nga he participates in child. We're very cautious on the participation with the child. Okay? The CSO representative should have the following qualifications: head of the organization or holding a position of influence for at least within the organization, has professional core competence, expertise on children and youth concerns, has experience working with the LGU donor agencies working on child rights and protection. Okay, ganina nadunggan ako nga automatic ba ang president sa inyong organization? Kung napili inyong organization to sit as member of the local special body, automatic ba si president ang maglingkod? Actually, no, if concern na mo sa government, kamo man ang pili kinsa ang principal, kinsay alternate.
if ang principal ninyo ang president, kamo na yung magbuot. Ang principal ninyo ang president, then you have your alternate. But dito sa amo ang executive order, dapat nakasulat man gud dito ang name gyud ni principal o ni alternate. That's why when you decide sa inyong organization to change your principal representative, you have to inform the LGU. Kay para nga ma-amend ang executive order. Kay dili siya pwede lang nga ang organization lang ang isulat. Dapat klaro dito kinsay principal o kinsa ang alternate. Because during the meetings, natanawa na mo sa DILG, nga kadto ba si principal or si alternate maway ga-attend sa meeting. No? Okay, so that's one nga I think the ICPC would have to consider kung mag-choose mo sa inyong representative, dapat klaro nga kung kinsa lang tong gibutang dito nga principal or alternate, maura to'y mag-attend sa meeting, dili lain-lain. Kay nga naman, kay kung lain-lain ang mag-attend sa meeting, ang kuan mo ba, ang imuhang call sa discussion, imong participation, diba, kung lain nga tao ang mag-attend, dahil lain po lang iyahang input, diba? So, importante na siya nga, ang duha ka tao, kung ilisan ninyo, kay wala na siya, then you have to inform the local government unit. Next, please. Okay, napatay City Anti-Drug Abuse Council, at least 2 representatives of NGOs. So, ubay-ubay gini ay, no? Ubay-ubay din ang inyong kuan. Actually, tanan, pwede din na sa tanan accredited. Kung ma-accredit na ito ang mga members sa ICPC, pwede rin ninyo bahinon asa mo dapit ma-member ng mga CSOs. No? Kaya pwede man nato daghanon atong mga CSOs. Then we have the Solid Waste Management Board, Sections 11 and 12 of RA 9003. So, sa Solid Waste Management Board, klaro lang po siya, no? Naamoy mga services na recycling, no? Recycling, promote mo recycling, representative mo sa recycling industry, manufacturing and packaging industry, and marketing, no? Naamo din ng mga expertise. Pwede ta ma-member sa Solid Waste Management Board. Medyo challenging ning Solid Waste Management Board karon. So, dako gid kayo og role si CSO ani, no? Because sometimes, stereotype magud na siya, kapag ang government ang magstorya, kanang, politiko kayo, kapapolitiko, rapod ni ang mga opisyales diri sa syudad, mga barangay officials, kapapolitiko, taman ra sa storya, walay lihok. Always naka-stereotype ang gobyerno, ana. But pag si CSO ang magstorya, no, mag-advocate sa program, magpamatuod sa serbisyo, sa ato ang mga programa dinhi sa syudad o sa barangay, lahi po siya impact sa atong mga katawhan. Di ba? Lahi po yung impact. Ha? Yes, kaya wala man siya color, di ba? So, dako gid kay role ang ato ang mga CSOs. Muna nga, we will encourage, no? Dili lang tataman atong 1/4 kung pwede daghan atong members para daghan ang maka-advocate sa gipambuhat nga programa sa atong gobyerno, mapahibalog yun dito down to the grassroots, no? Kaya mo'y maka-attest nga mo din yung ipang buhat sa ato ang gobyerno karon. Next, please. Alright. So, ako lang ning natsadahan, no? This will be the last, aspect nga ato ang ipaabot sa inyo, ha? I don't know, 2007 pa ni siya, pero are you familiar with the Volunteer Act of 2007? Yeah, karon pa mo ani. We have RA 9418. Amo po nang gi-include sa discussion sa Bineo, no, para kabalo atong mga barangay officials. RA 9418, commonly known as the Volunteer Act of 2007, is a Philippine legislation crafted to stimulate and champion volunteerism within the nation. It acknowledges the invaluable contributions of volunteers across various sectors and seeks to establish a legal framework and support system for volunteer activities. Nakawala naman gud ato ang spirit of volunteerism. Even in the barangay,
matap lang gani ang mga services aning mga volunteers kay magulat na gid kung naabay pa honorarium, no? Naabay ga ihatag na mga kaning benefits ato ang mga barangays. Okay? So nawala na to mga spirit of volunteerism, barangay tanod. Napangita na og kani mga benepisyo. Actually, these are volunteers man gyud. Sugod man sa mga volunteers kana mga barangay na to mga trabahante. That's why honorarium ra ginagihatag sa ila because natagaan lang sila based on the services rendered. Pero it's not mandatory. The government may subject to availability of funds. Pero karon lisod na gid kaayo patrabahoon. Basta walay honorarium, di ba? So nawala din ang spirit of volunteerism. Next, please. Alright? So, fostering volunteerism, motivating individuals to actively engage in voluntary service for the greater good. Official recognition and support. The law officially acknowledges volunteers and sets forth a structured approach to their involvement. Next, please. Alright, so muna siya no, ang mga nagkalain-lain na provisions of RA 9418. Youth engagement, integration into national policies, raising public awareness, coordination and networking. Okay, next please. So in summary, RA 9418 holds significance as it establishes a legal foundation for volunteerism in the Philippines, encourages individuals to engage in volunteer activities, and formally acknowledges the valuable contributions of volunteers to the nation's development. We have Kalinisan Day every Saturday. Kinsa ang mga CSOs ang gapil ani sa barangay? Okay, duha lang ang mga CSOs. Aha, mag-barangay, sir. Ha? Santa Elena. Mga purok-purok lang. But, as member of the purok, gapil kita. That's every Saturday ang Kalinisan Day, no? We monitor the efforts of the barangay. Kinsa lagi itong mga barangay nga every Saturday yun. Dili man good necessary nga kanalipyuhan ang tibuok barangay. Pwede rin yun mag-focus mo on asa dating na mga area medyo dapat lipyuhan. Magtipok lang dito ang Purok City. This is a pilot program sa ato ang Presidente karon. And we have the hapag. Kaning halinat magtanim ng prutas at gulay. Okay? Sa agriculture, nabantay mga participation CSO nga encourage atong backyard gardening. No? Problema lang sa iligan kay walay mga yuta. Container gardening. Kato sa hydroponics, ano na hydroponics? Uso na siya karon. As long as naatay mga food for that, muna siya no, kanang immediate na to food on the table. Muna siya ang ato ang concept na dapat nga mga katawhan, dili man ta kinahanglan og gasto. Pwede ra gid ta mag-ibot sa ato ang mga gulay o prutas sa tukaran. So we have various programs nga dapat ato yung i-encourage ang CSO participation. Okay, next please. I think that's the last, no? So, ako naman ang i-discuss. Alright. So, volunteerism in the community, in summary, volunteerism is a selfless and invaluable contribution to community well-being. It unites individuals in their shared commitment to improving their community, addressing local challenges, and building a stronger, more connected society. Barangay Assembly. Naka-appeal na ba ta sa itong mga Barangay Assembly? Okay. That is a mandatory for the barangay, no? And I hope that CSOs are represented in the Barangay Assembly also. Bisan kami, no? Enjoy with me na mag-participate of any Barangay Assembly. Pwede sa among lugar, pwede sa lain na lugar. Basta nga, maka-appeal o Barangay Assembly para makita na to nga giunsa pagdala sa barangay ang panudlanan, no? Dinha sa ato ang mga kabarangayan. Okay, next. Hindi ko na siya tagsa-tagsa, no? These are mga important, mga provisions.
Kaya nagbalik-balik na siya. Alright? Okay, so why volunteerism? This is to improve the quality of life of my constituents in my local community. How? Sense of responsibility, consensus carrying one's design task, and what? Activities rooted on human rights, social justice, equality, and the appreciation of diversity. So, that is our community development through volunteerism. Moto i-mention ganina ni attorney nga kanang naabay sweldo, naabay honorarium ang ato ang syudad. Wala siya because spirit of volunteerism lang siya. But ang inyong pinaka-end goal is that since you can be able to participate in governance process, your issues, inyong mga concerns, mas madumog siya sa gobyerno o mahatagan o intervention. So, maulang gid na ang benefit na makuha nato sa ato ang pag-participate sa local governance process. Alright? So, I think that ends my presentation. Thank you very much. Maayong buntag sa tanan.